Okay na, boss? 600 sir. 600 ah. Thank you. Sir, salamat ah. Okay, thank you po. Okay. So yun, musta sa inyo mga boss? Magandang umaga sa inyo lahat. Kahapon nga pala dumating na pala yung in-order natin sa Lazada. Yun nga lang kahapon hindi natin siya na-check o natingnan man lang kasi busy tayo sobra kahapon dahil maraming deliver. Kailangan natin backupan yung kasama natin mag-deliver. So ngayon mayroon tayong oras na matignan at ma-check natin yung nabili natin na tire hugger para doon sa Honda Click 125 natin. So ito na yun boss. So tingnan natin kung anong klase yung nabili natin na tire hugger. So ngayon tingnan natin. At na ano ko na pala siya. Nabuksan ko na pala siya. Pero ito na siya, naka-plastic bubbles pa po siya. So tingnan natin yung loob. Silyado talaga, maganda bumili sa Lazada. Kailangan natin ng gunting. Kahit minsan hindi pa ako nabibigo ng Lazada eh. Kahit minsan o isang beses hindi ako nabibigo ng Lazada. Okay naman lahat yung dinideliver sa akin. So far. Ito siya mga boss. Buksan pa natin. Nasa loob pa yung pinakano. So yan. Ito yung nabili natin. Saktong-sakto dun sa kulay ng motor natin na matte. Gantong-ganto rin yung pinaka-texture niya. Kasi yung nagustuhan ko sa kanya may formang ganto. So ito kasi wala pa ako nakikita sa Facebook group ko na gumagamit ng ganto. Halos yung mga ginagamit o madalas na nakikita ko yung ganto. Tapos yung ito. Yan ang madalas ko nakikita. Pero meron akong pinakang gusto talaga na nakita sa Lazada, yung ganto na fiber ka, matawag doon sa texture na to. Basta ito, maganda eh. Maganda yung forma niya. Kaso nga lang may kamahalan. Ito isa nga pala, itong presyo pala nito, yung presyo pala nito is 550 lang po siya. Tapos yung delivery charge is 50 pesos, so $600. So okay lang din kasi wala naman akong time na makalabas eh. Kaya sulit din naman. So mga 3 araw lang din siya. Andito na kagad sa akin. Testing natin, check din natin kung maganda nga ba talaga tong unit na to. So tara sa labas, install na natin. So ito isa na alley range type po. Isa, tsaka yung pangalawa. Yan po yung tatanggalin natin. At ito rin natin ikakabit yung bagong tapalodo. So yun, kailangan lang natin ng alley range. So kailangan lang po natin ng number 5 na alley range para matanggal natin yung tornilyo dito sa ilalim. Tapos ikabit na po natin itong nabiling tire hugger natin sa Lazada.
Ganun lang po siya kadaling install. So yun nga lang po, hindi natin siya masusubukan kung effective ba itong tire hugger na nabili natin. So i-update ko na lang po kayo sa susunod na mga video natin kung okay ba siya o hindi. So salamat po sa lahat at sa susunod na lang po ng mga video po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong update sa mga bago natin mga video. So maraming salamat po.